Ayun na, ayun na, ayun na. Umarap ka. Iyon na, iyon na. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Yung mga nag-aantay dyan ng mga ibang line na magagamba kagaya ng Cebu, Masbate at saka Jinsan. Malapit na raw ayon doon sa mga nagsasabi, pero hanggang ngayon wala pa. So antay lang kayo. Dito mula pa rin tayo sa Tagalog mga kagamba. Ay meron tayong paglalabanin ngayon na isang Pokemon saka isang talaan. Ayan ang picture, yan. Ayan, nakikita nyo yan, pili kayo dyan mga kagamba. Isang Pokemon saka isang talaan. Pero bago ko paglabanin to, luludan ko muna to mga kagamba. Lagyan ko muna siya ng white devil para masubukan natin yung galing nito. Ayan o. Ayan. O, ilalagay ko na sa sa uso niya. Ayan. Parang ayaw kagatin yung karayo ha. Yung iba kinakagat-kagat yung karayo. Ayan. So, naludan ko na isa mga kagamba. Ayan siya. May hinahon lang hawak ka para hindi siya masaktan. Ayan. Ba? Lipsip niya agad. Ayan. Oh. Tatay natin ng 10 minutes mga kagamba bago natin paglabanin. Bali dalawa yan. Laban mga kagamba. Ito namang Pokemon yung isa wala, hindi siya Pokemon. Hindi siya Pokemon yung isa. Pero yung isa Pokemon yung kalaban nito. Ayan, luludan na rin natin ito. Tagalog lang ito mga kagamba. Pero kita nyo yung mga sukat niyan. Sinundot ko lang sa kaha kanina yan. Saka yung mga gagamba ko mga kagamba, yung pambata, marami rin pa rin malalaki yun. Ay, yung iba naghahanap ng pambata. Sabi nila pambata, tapos natanong malalaki ba yan? Ay nako mga kagamba. Pag sinabing pambata, mix yan mga kagamba, maliit, malaki. Pero yung pinakamalaki nun, wala na yun. Kaya kung o-order ka ng pambata, kung itatanong, malalaki ba yan? Minsan may naiiwan pa malaki yun, pero bahala ka nang pumili kung anong kaha yung gusto mo. Kasi isang kaha naman bibilin mo eh. Importante doon, mabibinta mo siya. Kasi kahit malalaki yan, kung wala naman bibili, wala rin kwenta. Ito. Ayun, shoot na shoot sa bungangan niya. Kinagat pa yung karayon. So, dalawa lang muna ipiprepare natin mga kagamba. After 10 minutes, paglalabanin na natin to. Shout out muna kay Spider Dog, kay Peter De La Cruz, kay Dave Garcia, kay Mark De La Cruz na nasa Spain, mga kagamba, yung kababayan natin. Si Kinsey Flores, si Family Puson, Eros Christopher, JN The Cobra Boys. Huwag na kayo inom ng Cobra, nakakalason yan mga kagamba. People Love Exotic, Cham Leon, Ace Garcia, Mark Sabanal, AJ's Spider PH. Yan, bisitahin nyo yung mga channel niya mga kagamba. Si John Michael Rosales, Spider Jeb TV. Yan, mga bagong mga vlogger yung mga kagamba ng gagamba. Itong si Kadahon 2020, Daryl James, yan mga kagamba. Itong si AJ Spider PH, yan, Spider content din yan, bago. Si Spider Jeb TV, ganun din. Si Kadahon, ganun din. Kadahon 2020. Ngayon, tayo mga vlogger mga kagamba, magsuportahan tayo. Kasi paano ko kayo susuportahan kung hindi nyo naman ako susuportahan? Mga panglaban nyo dyan, pang vlog nyo dyan ng mga spider, sa akin yun nakunin. Para kahit papaano, mabigyan kita ng magandang presyo, magandang sukat. Walang gulangan. Ganun lang mga kagamba. So,
Tantayin pa natin yung 10 minutes mga kagamba na ano natin, paglulod natin. Shoutout sa iyo, Coach TV, si Kakamba TV, si Kabugs. Ewan ko kung tinuloy na yung pagbablog nila mga kagamba. Si Gagambino hindi na rin nagpaparamdam pero nag-upload siya araw-araw yata eh. Sila Kadagit, si Jason Wave, si Gagambols, Gagamblogs, si Serge sa Castro, si Iwat Kabalat, wala na rin content. Gagamchoy, Viral, mga walang content na yata yung mga yan, yung mga kagamba. Ay no, marami pa ako rito, pambata oh. Marami pa doon, mahigit 10 kahapa yan mga kagamba. Ayan no, pambata yan no? Ayan. Ayun, paglabanin na natin ito mga kagamba, yung isang tala at saka isang Pokemon. Ayan yung picture, ayan tingnan nyo dyan. Ito yung tala no. Ayan. Yun. Ito naman yung Pokemon papakita ko yung Pokemon. Ayan, yung Pokemon. Ayan. Mga sariwa yung mga kagamba Hindi pa naitlog yan, mga butchog pa yan, mga julins pa. Pero mga good size yan mga kagamba. Pero bago lahat mga kagamba, may papakita ko sa inyong gagamba rito Yung naibukod ko, butchog ito. Butchog na butchog, pero ngayon nangitlog na Ayan tingnan nyo hindi ko uis na ang size siguro ito mga kagamba, pero nung itinago ko ito, butchog na butchog, ang laki. Akala mo salmon yung tiyan niya, pero ngayon nung nangitlog siya, kanina lang to nangitlog hindi ko lang na-videohan nung nangitlog na siya, ito na naging sukat niya Kaya yung mga iba dyan na ayaw nilang butchog, kunin nyo lang, alagaan nyo lang. Ayan, naglalakad bangaw siya ayan ito na yung mga kagamba, ayan tingnan nyo yan yung butchog. Tignan nyo na ngayon ang tsura niya ang galing, ang ganda ayan uis na siya mga kagamba Tagalog lang yan yan, butchog na butchog yan. Sana pinicturean ko ng butchog siya. Ayan, para ipakita ko sana before and after. Ayan Pinatay ko lang kanina umaga nung pagkabalik ko doon sa lagayan. Eto na, itlog na siya Laki na itlog niya Ayan Ayan, tingnan nyo diba? Tagalog yan mga kagamba Pwede ko nang dayain, sabihin ko jinsan yan baka maniwala pa kayo ayan malaki pa ito doon sa TM na 30 pesos nila na albay line daw. Malaki pa ito doon na malayo. Yung ganito nila 80 pesos. Kita nyo? Ito, magkano lang naman sa akin to. Pag pumunta ka rito sa bahay ko, baka ibigay ko lang sa ito Ayan kita nyo, size yan. Bihirang-bihira mga kagamba, kasi kinuha ko lang to, laki ng tiyan, halos di magkasya sa butas. Kaya sabi ko, itabi ko nga ito baka mamatay lang, di makaitlog. Ito, nung nangitlog siya, tignan nyo, nakita na ang ebidensya. Ayun mga kagamba, ayan, tignan nyo nakakuha na naman kayo ng tip. Kahit na buntis yan mga kagamba, malaking tiyan, pag nangitlog yan, nakikita yung tsura talaga niya. Ayun lakad bangaw na siya hindi pa nga naluludan. Makulit na siya mga kagamba Ayun, ito na, paglabanin na natin yung Pokemon at saka talaan. Ayan, huwag na natin patagalin to, baka nainip na kayo Bali, nakita nyo naman yung malaki kong OIS na Tagalog Kasabay nito mga kagamba, yung OIS na yon. Kasabay lang sila. Uy, umarap ka. Iyon na. Palitan na, walang tigil. Ayun na, nadali yung talaan. Ayun na. Naku, lumaban din. Naku, ikot-ikot talaga niya. Ang lupit ng laban mga kagamba.
Ayun, yun na. Nanahimik yung talaan. Oops! Magaling itong Pokemon, mga kagamba. Oh, ayan. Aba, lumalaban pa yung talaan. Oh, nabitawan. Nabitawan. Uy! Uy! Nagpalaglag yung ano. Ayan. Palagkit yung mga sapot eh. Kitang-kita yung ano, Pokemon yung likod niya. Oh, ano, kumagat na sa stick yung Pokemon, no? Oh. So final na to pag-harap, final. Final na to. Final na to. Aha, wala na. Ayun, so declare na natin panalo itong Pokemon. Talo yung ano, talaan. So isilin na natin mga kagamba para makapagpahinga na sila at yung Venom mawala sa katawan nila. Alright. So next fight tayo. Ayan yung picture. Isang Pokemon, walang tala yung isa. Tapos yung isa Pokemon. Ito yung isa, oh. Walang tala yan mga kagamba. Medyo black siya, oh. Black brown siya, black brown. Yan, kukunin na natin Pokemon. Natin, oh, Alexi. Nako. Ayun na, oh. Uy! Ayun na, oh. Sige. Walang tigil ang bakbakan. Oh, nadali sa likod. Ang galing tong Pokemon na to. Uy, binilot na. Ang galing. Ang kilas nitong Pokemon na ito. Ang bilis niyang kumilos mga kagamba, oh. Hindi siya nadali, oh. Hindi nakagatan, oh. Oh. Ang lupit. Aha. Ang bilis sumakyat, oh. Ang bilis sumakyat mga, oh. Ang lupit nitong ano na to. Oh, ang bilis, oh. Nag-aanap pa siya ng kaaway, oh. Oh. Kanya lang, parang nadali yata isang paa niya. Kinakagat niya yung paa niya isa, eh. Parang gusto niyang putulin. Hindi, okay lang. Wala siyang problema, mga kagamba. Ang galing. Oh. So yan, ulam mo na yan maghapon. Aha. Ang galing mga kagamba. Ang bilis itong Pokemon na to. So yun mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload ulit. Pag hindi pa kayo subscriber, subscribe na kayo dyan. Pindutin nyo yung notification bell para lagi kang updated sa mga upload ko mga kagamba. Tsaka yung mga dati ko ng subscriber mga kagamba, welcome back to my channel. Hanggang sa muli mga kagamba, maraming salamat.